Magandang araw mga kaibigan. Papunta ako ngayon sa Cagsawa Ruins dito sa Barangay Busay, Bayan ng Daraga dito sa Albay. Advance Happy New Year sa lahat. Ilang metro lang layo nito mga lods mula sa highway papunta dito sa may Cagsawa Park. Dito sa madadaanan nyo ay may mga nagpaparenta ng ATV. Siguradong may enjoy nyo yung buong paligid ng Bulacan Mayon pag sumakay kayo dyan. Ingat lang pag nakamotor kasi madulas yung kalsada dahil may tubig mga lods. Ang simbahan ng Cagsawa ay original na tinayo noong 1587. Ngunit sinunog ito ng mga Dutch pirates noong July 25, 1636. At noong 1724 muli itong itinayo ng Franciscanong pare sa ilalim ni Father Francisco Blanco. Eto na mga lods, malapit na tayo sa parking area. Ayan, may makikita na kayong mga bilihan ng mga souvenir mga lods. Ang dami niyan sa paligid. Pati may mga nagpaparenta rin ng mga ATV. Lalapit sila sa inyo para i-offer ang ATV nila na 50% yung discount. Ang bayad namin sa parking mga lods 20 pesos sa motor. Sa mga sasakyan, di ko sigurado, siguro mga 50. Eto na mga lods, papasok tayo sa entrance ng Cagsawa Park. Yan, sa labas may mga souvenir na tayo nakikita. Malinis ang paligid mga lods dito, tapos napakalamig ng hangin. Ayan mga lodi, welcome na tayo sa I Love Cagsawa. Ito makikita nyo to sa side ng Cagsawa Park mga lodi bago kayo pumasok ng entrance. Ang entrance dito mga lods pala ay 20 ang isa. Murang-mura na, maiikot mo na yung buong Cagsawa Park mga lods. May enjoy mo na yung buong paligid nito. Ito na mga lodi yung Cagsawa Ruins. Ito na lang yung natira, kampanaryo. Ito sa ilalim natin, nandyan yung simbahan. Natabunan nito noong February 1, 1814. Naganap ang pinakamatinding pagputok ng Bulkang Mayon na libo ang namatay kasama ang ilang daan na nalibing ng buhay sa simbahang ito mga lods. Akala siguro nung ibang mga tao na tumakbo rito ligtas sila kasi matibay at puro bato ang simbahan na ito mga lods. Pero di sila nakaligtas sa pagsik ng lahar at bato na tumabon sa kanila. Nakakaawa naman. Isa itong Cagsawa Ruins mga lods sa dinadayo na pasyalan at tourist spot dito sa probinsya ng Albay. Hindi lang kilala sa ating bansa kundi maging sa ibang bansa kilala rin ito at talagang pinapasyalan mga lods. Pinapahalagahan, iniingatan at pinapamahalaan ito ng municipal government ng Daraga at ng national government para mapanatiling maayos, malinis ang Cagsawa Park mga lods. Idiniklara ang Cagsawa bilang National Culture Treasure ng National Museum of the Philippines at ng Cultural Heritage Site ng National Historical Institute. Isang patunay ang Cagsawa Ruins mga lods na lakas at tibay naming mga Bicolano sa pagharap sa anumang pagsubok sa buhay. Sapagkat kami hinahagupit kami taon-taon ng bagyo, ng pagputok ng bulkan, pero nanatili pa rin kami nakatayo katulad ng Cagsawa Ruins. Ganyan kami katibay mga Bicolano. At lahat naman ng mga Pilipino. Sobrang ganda ng Bulkan Mayon, napaka-perpekto talaga ng hugis, napakaganda. Pero nakakatakot pag pumutok. Okay mga lodi, maraming salamat. Maraming salamat sa panonood. God bless.